Ride record! Uwi na natin to, uwi na natin, pagdireta to, pagdireta. Ilagay natin sa GV box yan, isa. Ito to, nawawala. Ito to. Eh, dito ako nag-picture tayo, dito. Ayun, oo. Wala nga yun dito eh. Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Nalaw ko dito siguro. Nalaw ko matali sa likod niya eh. You know. Part 2 daw, part 2. Napagkatahanan. Sorry. Part 2. Part 2. Part 2. Laki nun oh. Big bike. Ha? Diyan ba tayo? Ayan, nakapark sila oh. Dito, ayan oh. Picture selfie. Alright. Ride the record. Uwi na natin to. Uwi na natin. Pagdireta to. Pagdireta. Ilagay natin sa GV box yan isa. Ito to. Nawawala. Ito to. Eh dito ako ng picture tayo. Dito. Ayun. Oo. Nakain dito eh. Picture ka? Sabihin lang. Alanganin kasi dito nakas sa taas eh. Wait lang. Ito lang ah. Nasaan yung helmet? Diyan? Di ba ikaw?
ah. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.